Ayan na guys, ang na-harvest kong oksusu for today. Ayan. Mga 30 na puno lang siya. Pero yung mga tira pa doon kasi hindi ko pa siya hinarvest yung mga maliliit pa. Hi guys, it's me, Sarai again. Welcome to my YouTube channel, and today we will be harvesting corn. Ayan. In Korean, it's oksusu. Ayan, mag-harvest tayo ng oksusu today, yung corn. Ayan guys, ayan. I-harvest namin ang aking biyanan today. Ayan. Medyo makakarami kami ng oksusu today. Ayan. Paikot yan doon. Pinapalibutan niya yung sili. Kaya marami-rami tayong i-harvest na mais today. Ayan. Ang lalaki na niya. Sarap maglaga ng mais. Ayan guys. Ayan. Ayan o. Kasi kapag dry na yung pinakang buhok niya, pwede na siyang i-harvest. Yun ang sabi nila. Ayan. Ang dami pa. Ayan guys. Ang i-harvest natin mais for today. Ang dami. Hanggang dun pa yan sa kakitang dulo. Ibot lang yan dito sa may mga sili. Ayan. Ang i-harvest natin mga mais. Ayan. I-harvest natin mga mais for today. Sarap siyang ilaga o kaya ay ihawin later. Ayan. Nawala na yung ano niya, oh. Naubos na yung buhok niya. Nakalbo. Nakalbo na ang mais. Simulan na natin guys ang pagputol. Pilitit mo lang siya. First, wow! Dito guys, ang una kong pitas. Oh, ang laki niya. Diba? Balatan natin mamaya. Huwag muna natin alisin ang balat kasi magda-dry siya. Kaya. Pasko. Dalawa. Tatlo. Pag-awis suksusin. Ayan guys, nagbukas. Iba mo natin. Tapon lang naman. Ano yan? Saan? Basik ko. Basik ko yan. Ang bagsik ko. Ang bagsik ko. Kari akong tayo. Sarap! Sarap! Maglaga tayo ng oksusu. Laki! Wow! Ay, isang laki. Wow! Wow, makakakuha ka ng mga 3 piraso sa isang puno. 2 or 3. Dali pa 3 niya, medyo maliit na kasi. Guys, dali, umubos ko na yung bunga na dito. Ayun, isa pa nakatago. Huwag ka magtago, makikita kita. Tapos meron pa doon. Meron pa doon. Isang sakot na lang siya pinipera ko. Mamaya, magtaga tayo. Kasi siyang kainin. Ang buong ng TV. Diba? Ang bulat naman. Wow, bilis. Ako na yung aking planggana. Wow. Sabi nga nila, pag may tananim, may aanihin. Wow. 2. Okay. Yes. Shoot sa langgana. Oh, shooter si Saray. Para nang kumain ng oksusu, ng mais, ng corn. Ilang lingwahe. 3 lingwahe na agad yun. Oksusu in Korean. Mais in Tagalog. Corn in English. Laki dito guys. Parang sarado yan. Ito pa ang laki.
Siguro guys, mga ano lang po ang puno ko. Siguro mga 30 pieces siguro ito. Tapos 30 pieces ko, ang dami ng buong. Ne! Sabi ko biyanan ko, may mga malalaki lang daw ang pitas eh. Pagkakita ko mga. Kasi pwede pang kumain ng mga wala pang naman. Kung saan ko na lang siya itapon. Nasa ilalim na ito. Wow. Sarap nito guys. Sarap pa yan ng mais. Bakang ito. Sobrang laki. Ito pang laki na sa bata. Ito maliit ito. Huwag naman natin kasi yung maliit. Pero kung naman. Ito pang malaki. Ang sarap ng bukas. Yes. Ang ganda na rin sila. Yeah. So, diba? Mga na-harvest kong oxyso, mais or corn. Yan. Meron pa doon. Yan ko. Ang aking biyana. Say hello, Omoni. Hello! Nainitan na. Naligo na si Omoni. Naligo, nagdidilig kasi si Omoni. Ayan. Tapos meron pa doon. Omoni! Oh, nagdidilig, nakaupo. Wow! Hindi kasi umuulan. Saka man niya Omoni. Pugay, uksuso. Ayan pa. Ayan na guys, ang na-harvest kong oxyso for today. Ayan. Mga 30 na puno lang siya. Pero yung mga tira pa doon kasi hindi ko pa siya hinarvest yung mga maliliit pa. Kaya yan. Ang mga ano natin ngayon, harvest. Meron ng pandaga. Okay, balat na natin. Ayan na guys, ang itsura ng mais. After niya siya na-harvest, ayun, binalatan ko na yung isa. Diba? Ang dami. Marami ng panlaga. Ilang beses mo na rin nalagatan. Sarap yun. Malambot na malambot. Okay. See you kapag laga na ako. Ayan na guys, nabalatan na siya. Ayan na siya. Ayan. Ang oxyso. Para mas fresh ko. Hindi siya binabalatan ng ganito kasi lalakain siya. Para hindi siya mag-dry. Ready to go. Ayan na natin. Pinutol ko siya. Hindi siya masyadong may pagkinain ng mga bata. See you. Nakulo na siya. Pero hindi pa siya luto. Kailangan pa siya ng ilang minuto pa. Our corn is ready! Ano yan? Ano ba? It's ready guys! So let's eat! Guys, our corn is ready. Here is Yeji, Yeo, and Yeji. Hi Yeji! Hi! Nagagawa na sila sa kanilang mais. Ayan. Yeji, how was it? Masarap siya? Yeah. Super masarap. Yeah. Hi, Yeo. Masarap? Super masarap. Super masarap.
Masarap ang mais. Sarap. Masarap. Masarap po kayo. Hi guys, kain tayo ng mais. Ngayon sila kumakain din sila ng mais. Oh, your hands must hurt. Masarap siya. They will heal. You were in need and I had to help you. The wife thanked her. Mura na. Patok pa sila ng bulsa. Patok pa siya. Simple lang siya pero masustansya siya. I will do you a good deed in return. The girl saw that the oven had a lot of cracks. She thought for a while. She then brought some mud and mixed it with her finger Nakapanood ng TV, nakain ng mais. to cover all of the cracks. The oven pressed Hi, Jim. Hi, mommy. so the girl Sarap ang mais. Yes. carried some for her father. Nabusog ka? Pebble rock? And walked away. A little further, she found the Sarap ng kainin ng mais. Ang sarap naman talaga niya, guys. Habang nagpilit. fresh wine. And so the girl drank as much as she wanted and took some for her father. She thanked the wine and walked away. A little further, she found the tree she had helped. The tree was green as ever and full of fresh pears. Come, girl, Kapag may tinanim, me when I was in need. Come and may eat kakainin. pears. And so she ran to get them and hugged him tight. Nakakadalawa na ako. She was shocked to see the husband healthy and the daughter wealthy. She was covered from head to toe in gold and silver and much more. Ignoring the mother, the father and his daughter walked Puro inside. bosil na lang. The stepmother Tira. realized that her husband will not And let then her kumakain pa have sila anything. habang nanonood ng TV. Called out to her daughter and asked her to go look for work in a wealthy family. Kain tayo! You have four Nag-alok eh kung kailan marami yung nakain. Sarap. Across a tree, which was Busog na ako, guys. the tree asked her to See you on my next vlog. Say bye-bye, baby. Bye! Don't forget